aya sa ngayon, muli tayong magkakasama-sama tungkol sa aking sinisino at pinagtsatsagaan para makarating sa inyo ang pahayag sa mga karamdaman na hindi ninyo maunawaan kung ano nga ito at kung saan nagbubuhat. Pero pag tinugay-gayan nyo ang aking paliwanag. Dahan-dahan yung matututuhan na kapag kayo ay may mararamdaman, isearch nyo lamang ang Mother Paring or ang Paro Santos. Marami kayong maiintindihan. Sa kadahilanan, ito ay ipinagkaloob ng Diyos sa akin ang mga karamdaman na malalim at malihim na sa pamamagitan ng aking sakripisyo, eh marami akong natutuhan. Kaya ang nais ko naman ngayon, uh, maiwanan ko sa inyo at nang mapulot ninyo kung paano ang gagawin. Kaya lamang, maging alisto kayo sa pagtuklas at kapag itidahan-dahan dahan yung pinapakinggan, dahan-dahan niyo ring maiintindihan ang pamamaraan sa mga karamdaman na ang ating tatalakayin na eh tungkol sa loob ng bituka, sa mga, sa mga pag-ihi, sa mga mayoma, sa mga cancer brace. Ganyan pala ang isang karamdaman. Ngayon ko lamang natuklas na ang karamdaman ay ganito. Kapag pala umiidad na ang tao, kumikipot ang butas ng lalamunan. Kumikipot din ang daanan ng ihi, ganun din sa mayoma. May number one akong gamot dito. Yung pagkokobart, tubig na kulo, isang tabong tubig, pakukuluan, tapos ilalagay sa palanggana at itatapat sa punong katawan ng isang babae. Pero bago kayo magtapat doon, bagong paligo, uminom ng isang basong tubig, ha? at saka kayo uupo. Kaya lang, hindi kayo pwede na maliligo kinabukasan. Kasi bawal iyon. Tawag doon, cobalt ha kumbaga man sa sa doktor ito cobalt ang gagawin niya naman na dito bix kalamansi anim tatlong kutsarang asin suka ha tsaka niya ipapailalim doon kung naman ang tagal naman ng pag-uusapan good for 3 minutes lamang kaya lang taglay hanggang hanggang ulo yan hanggang sa lalamunan dito hanggang sa baga hanggang sa baga konektado yan para maiwasan ang karamdamang pulmonari ito ay masyadong nakukuhan ng mga tao dito sa aircon sa sasakyan uh, naka aircon sa sasakyan pagkatapos biglang bababa ha ano yan naiipon yan, parang pera doon naman sa loob ng kwarto uh, sa pagtulog maghapon magdamag na naka aircon ito parang perang naiipon sa loob ng katawan nyo. kaya kapag kayo ay may pulmonari konektado ito na pagkukobart o uh, ilalagay niya sa lalagyan ganito, ipaloloob niya sa sa toilet, ilalagay niya sa ano ba tawag doon? Yung upuan ng ano? Oo. Uh, oh. at good for three minutes. Marami kayong maiiwasang karamdaman. Uh, nakukuha din yan yung inyong sinusitis. Kasi yung sinusitis nyo na yon, konektado sa pag-amoy, konektado rin sa sa utak ninyo. Pag nagkaroon ng mikrobyo na naiipon yun. Kaya nga ako, nagpapaliwanag sa inyo at nagtitiyaga para maintindihan ninyo ang pakaliwa at pakanan. Na kung may naiipong bakterya sa loob, ha, dahan dahan yung nagaga nagagampanan. Kapag kayo eh, may, may, nararamdaman dito, ah, mga nakikinig, ang pagkukobalt ng isang tao, good for three times. Pero pag malala ang inyong nararamdaman, meron kayong hika, ubo, good for anim na beses. Ha? Gagawin nyo yan. Pag-iingatan nyo lamang, ah, delikado din yan na ah, huwag ay iinom. Ah, alalahanin nyo na talagang mga pinagsisikapan ko lamang ito para makuha at nang maging konti na lang ang ang tao sa hospital, lalo nga yung pandemia. Bahagya lang na makaramdam ng ubo. Ha? Ala na, naku, natatakot na sila. Pero dito sa aking nalalaman nito, yung mga batang inuubo, ha? kailangan lagi yung paiinumin ng tubig. Yung mga ubon tubig lang ang kailangan niyan. Uh, kapag hindi lumalabas ang plema, paano lalabas ang plema? Eh kulang kayo sa tubig. Kaya number one ang tubig sa katawan ng tao. Ang naaagapan nitong karamdaman uh, para lumuwag ang dinadialysis, uh, pag kayo ay naihi, kumuha na rin kayo ng tubig at uminom na rin kayo ng tubig. Yung inihi ninyo, iinumin, iinumin nyo ng panibago para nakapaglalaro ang inyo aramdaman sa bato. Ha? Sa bato. Okay. Ito ang sa bato. Ayan, ayan, ayan. Ito, kinakailangan nakagugulong yan lahat na yan. Nakapag-circulate. Iyon naman sa colon cancer. Iyon naman, uh, ah, marumi lamang ang inyong bituka. Ha? Ito sa bahay tayo. Pag yan ay naipon, alalahan nyo, paniliwanag ko sa inyo, napakabaho ng inyong hininga. Parang imbornal. Hindi ba kayo nalulungkot kapag wala naman kayo madaingan, walang magsasabi sa inyo? Kaya kinakailangan lamang na gawin nyo ang lahat ng aking tinuturo sa inyo. Uh, kung bagaman at dahuli ang aking paliwanag, 80 years old na ako, pero kapag ito eh, itinimbri sa inyo na mother pa rin, maiiwanan ko ang aking mga pabalita. Kaya ayang eh, ibitu, habitu ka. Ito naman sa na nito. ito kinakailangan din na kinokobat sa pamamagitan ng uh, lalagyan ng tubig, kalamanses, at ng sibuyas, igaganyan nyo ito, iaamoy nyo ganyan, pipikit nyo mata nyo ganyan. Saka nyo ingangasisingutin nyo. Ang pagkukobalt naman sa bibig nito, lalagyan nyo, ang tatlo, gagayatin nyo ang tatlong sibuyas na pula. Ha? Kalamansi. Bix, yun lang maliit, kalahati lang para dito. Doon naman sa pangkobalt sa pulmonary, sa matres, ha? Eh, isang bigs na ganoon uh, sa kabila ng lahat, hindi ba kayo nagagalak? Dahil itong, itong sa, sa uta, kaya na, sa, ano na, sa sinusitis, nakukuha ng hindi na i -stack. Yung iba kasi karamdaman natin sa pangkasulukuyan, oo nga, dumating sa atin yung pangalang karamdaman COVID. Pero maraming metagly sa atin na hindi pa man panahon ng COVID, marami nang may karamdaman. At nagkataon-taon lamang na nasabay. Kaya nga, ano ginagawa ng isang mother pa rin? nagbibigay ako ng magandang paliwanag para maintindihan nyo. Ang, antangi tangi ko lang ha, nahabol sa inyo, tubig, tubig, tubig. Ha? Pagkatapos, yun lang is naman, huwag nyo kalilimutan. Three times a year, iinom kayo. Ang, a, ang adult, ha? ang uh, uh, 60 years old, sampo na kutsara. Ang, uh, ang mga uh, 35, walo. Ang bata naman, elima. Eh, kasi kapag yan iniinom nyo, pag tapos susundan nyo na every 30 minutes, isang baso ng tubig. Yung parang tricycle yung tiyan nyo na, na ano yan, ang tawag yan, nagpupurga kayo. Kumbaga naman sa tricycle, nagpapalinis kayo ng mga alimugmog doon, lalabas yan. Kaya lang, kapag kayo ay uminom ng langis, isesentro is is ko rin yung balita sa inyo. Pag binabakbak sa loob ng tiyan, ang bakterya, sumasakit ang ulo nyo. Huwag kayong kakabahan. Kasi taglay niyan. Isipin niyo kung babakbakin niyo sa loob at tumatang, tuma, tumatago sa ulo yan. Hindi, hindi problema yan. Kaya, sa aking magandang mga paliwanag, malalim ang istorya na kasaysayang mother pa rin na binigay ng Diyos. Uh, marahil wala kayong maririnig na ganyang mga papaliwanag. Ipagalimbawa niyo naman sa likod niyo, eh, may stiff ni kayo. Huwag kayong masyadong kakabahan, puro gamot ang iniinom ninyo. Ang lagi yung gagawin, lagi nyo itataas ang kamay yung ganyan, tsaka gaganyan-ganyan kayo, ayan, ganyan, ganyan Kasi yung, yung sa likod nyo, sa spinal, uh, kapag yan yan, no, tumitigas. Ang ibig sabihin nyo, natutuyo ang pinakaano ng bones nyo sa likod. Kaya iba nakakikiling na ganyan, yung iba naman nakahukot na ganyan. Uh, kung kayo eh, susunod sa akin, sa aking nalalaman, gawin yun lahat yung mga bagay na yon. Palagay ko, pag ginawa niyo yon, hindi niyo na ako makakalimutan. Napakaganda ng aking mga intensyon para sa inyo. At dahan-dahan kong itutuloy ang lahat ng bagay. Iyan ay sa kababaihan, sa cancer race, at mm, sa mayoma. Ngayon, babalik tayo naman dito sa pangkalalakihan. May natuklas ako na, na panggagamot dito. Tanlad itong talad neto, nilalagay sa lechon. Ha? Para bumango. Ito, gagayatin nyo ng 1, 2, 3, 4, 5, hanggang 10. Ngayon, ito, ito, ito. Itong ganito karami. Puputulin nyo dito. Ito, sanlaga. Ang kalalagyan nito, alam nyo ba? Labindalawang basong tubig. Iinumin nyo yan maghapon. Ang lasa nito, e eh, parang luya na sumisigit sa tiyan. Pero masarap ha ang naliligtas nito, yung mga lalaking humihina na sa sex. Ha? Bibulong ko sa inyo. Ha? Ibubulong ko ng pasigaw. Ha? Ah, uh, dapat nyo malaman to. Kasi ito, pag ito ininom ninyo, masusubukan nyo, isahod nyo, ang ihi nyo na palalabas ang napakabaho. Yung sa dumi sa, sa, sa lahat ng medidensya mo, sa sa pantog lalabas. Kaya ang tawag dito, anong, ano tong, anong to, anong to? tanlad. Magahanap kayo ng tanlad. At kung wala naman kayong mak uh, makita ng tanlad, punhanapin niyo si Mother Paring, maraming tanlad. Ang isang ganito, hanggang ganito, perato, ito ay pagpabango sa, ano, eh, sa pagluluto. Hanggang yan lang puputulin. Kaya ito, yung tatlong punong ganito, inulit ko, ha, ah, good for one day. Ha? maghapon yon Pagkatapos, tatalab yon Hindi ba kayo natutuwa na wari mo yung sex ninyo? Ha? Kailangan yon At saka kayo na ako'y nakausap nyo, huwag nyo masyadong uh, pupersahin para rin pera yan. Iingatan nyo din yan. Matapos na naibalita ako sa inyo ang lahat na ito, konektado sa bato. Ha? Eh? Ang bato, kinakailangan ating maagapan. Mahirap ang dialysis sa pormerong madaling, madaling sabihin ang dialysis. Pero pag kayo eh, na dialysis na sa beses, o oh, nasa anong bato nyo? Nasa ano na? Nasa makinarya na doon. Kaya kinakailangan na ito, pinag-uugnay-ugnay at nang hindi kayo ah, madialysis. Ah, uh, ito naman, ito naman paliwanag ko dito sa sa bituka. Ito sa bituka na ito. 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 Pag marumi ito, pag marumi itong bahay tayo ninyo, konektado rin yan sa sex. Pag marumi yan. Kaya kinakailangan dyan ang langis ng job three times a year. Kapag marumi dyan, dyan nagmumula yung uh, colon cancer. Kasi, naiipon yan. Kalas-kalas yan. Kaya kung ako'y naglilinis dito ng ano, ihanda mo kalahating timba nalilinis ko yan. Talagang, Uh, dinadayo ako ng tao. Pero sa ngayon, pangkasalukoyan, uh, ini-schedule ko na lang ang mga tao kasi matanda na ako. Uh, hindi ko na kaya yung mga bakteriya, lalo ngayon, naos yung yung um, COVID na yan, nag-iingat din ako. Pero pag nalalaman ko na wala namang COVID, pinatutuloy ko ang nililinis ko at alam ko naman kung ano lamang ang karamdaman. Kaya sa pamamagitan ng aking ma uh, matiyaga na uh, pagtu pagtulong, pagpapaliwanag. Ito ang ugot ng mga tao kumpleto. Pero ito, ito, yung wari mo na impotent kayo. Meron lang kayo hahagurin sa loob. Bumubol yung ugat. At saka doon naman sa ilalim yung uh, post, ano yung so, yun, Sa post sa postate. Iyon, pag yung ilalim nito, eh lumalaki yon ng 6 to 2. E eh, iyon, operahin na kayo. Di ba kayo nalulungkot? Eh di ba kayo natutuwa ngayon ng ang aking paliwanag, pagtyagaan nyo lamang pakinggan yung aking mga sinasabi dito, marami kayong matututuhan. At iidad kayo, maiintindihan nyo yung mga minamahal nyo sa buhay na makakasama ninyo, maiintindihan nyo ang gagawin. Kasi itong, itong sa lalaki nito, pagkapag kayo na-opera na, umuulit dumudumi. Eh, sa pamamagitan ng ituturo ko sa inyo design dito, yung may uh, hagurin lakay sa ilalim na itlog, tapos yung ilalim na ano yung ha, ay hihipo, -hi ba masahin nyo din. Uh, yan, na, naiiyelo yan. Kaya kay kailangan ito, eh, maintindihan nyo, hindi mas, masama ang magtanong sa karamdaman. Marami rin akong natutulungan. Kaya lang dito, sa panggagamot ko nito, ha, tapat loob sa paniniwala. Walang malisya. Kaya kung kayo, e eh, naririyan at nakikinig kayo, napakaganda nito. Kasi itong, itong sa ano nito, merong pamamaraan yan. Um, iinom kayo ng dalawang basong tubig. Tapos, hihiga kayo. Ha? Hihiga kayo bagong paligo. Hihiga kayo ng diretsyong paganyan. Abot mo nga yung na yun. Dali. Pagkaraan yan, ipaloloob niyo sa, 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 supot, yung tatlong, tatlong supot ng yelo. Ilalagay nyo sa pusod, pababa, hanggang sa puno ng are. Kapag yan eh, na nailagay nyo ganyan sa ibabaw ng pusod niya, ayan na yelo, ayan, igaganyan niyo, ipapatong yan. Good for 20 minutes. Tandaan nyo, yung dumi lahat, ah, under lahat ng ugat sa pangkalalakihan. Pag umandar yan, pag sinahod niyo siyang ihi nyo, isasahod niyo ulit siyang ihi nyo, yung pangatla, magiging malaki na ang difference. Di linaw, aayos, lalo kapag natulungan pa ninyo ito. Uh, kasi kapag marumi ang inyong, ang inyong tiyan, ang colon cancer, ang sabituka, bumabaligtad ang ari ng mga lalaki. Yung kanilang bituka, pumapaloob daw, kaya pumapailalim, uh, umuurong Dati ganyan. Ngayon uurong niyo ganyan lang. Kaya huwag kayo matatawa. Nagmamahal lamang ako sa inyo. Kaya ito, kung sakali matburgaran, hindi masama ito. Buhay niyo ito na pinapapaliwanag ko sa inyo. Napakagandang makasaysayan para maintindihan ng mga tao. Itong ugat nito, binalikan ko. Kapag kasi nakabuhat kayo ng mabigat, eto o. Oh. Itong mga ugat nito, mayroon din nalilinsa dyan. Nando doon ang hinihika uh, umiika naroroon ng kulani. Huwag kayo mag-alala tungkol sa kulani. Kapag may depekto kayo sa ugat, may mo dito, dito, magkabila. Meron kayo indiprensya sa, ano, sa ilalim ng puno ng uh, itlog ng kalalakihan. Kaya binabati ko kayo sa magandang istorya ng buhay sa ibinigay sa akin ng Diyos na kahit maigsi lang ang aking pangungusap, malaki naman ang mabibitag ng inyong mga isipan. Lalo yung mga taong uh, nagkakaroon ng mga plema. Yan, ay, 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 mga plema dyan. Kailangan lamang ninyo ang ampalaya. Dahon ng ampalaya kakatasin nyo. Pagkatapos, luluwang ito, luluwang ito, pa, uh, kayo. Yung like damong Maria, Uh, kumuha kayo sa nakot, e, sa inyo, tsaka inyo inumin. Ang pag-inom noon, hindi nakasasama sa tayo, hindi nakasasama sa bituka. kahit mga hanggang sampung beses. At e, paaalala ko rin sa inyo, na kahit na hindi kayo inuubo, mahusay yung formula 44, mababasan nyo naman doon sa sa kahon, na iyon ay e, mahusay sa lalamunan. Nakapag-produce iyon ng laway. Kaya ngayon, e, tutuloy natin ang ating magandang paliwanag sa mga taong mamamayan. Kaya kung mayroon man pandemya, matuto kayong lumaban. Kung mayroon man kayong karamdaman, ha? Pag-aralan nyo itong mga sinasabi ko sa inyo. Meron pa nga pala akong naisip, yung mga wari mo, mata nyo naduduling, naduduling. At lagi kayong nahilo. Patitignan nyo agad yan sa hospital. Kasi yan, may namamagalamang ugat. Kaya kung, kung kayo, eh sinisinop kung tulungan sa pamamagitan ng Uh, pag-online itong aking mga ginagawa sana naman pagtyagan niyang panuorin kasi para sa inyo ito hindi ko naman na ako sumikat pa dahil ako eh nagtatapos na ng palatuntunan sa buhay sa mundo lagi kayong magdarasal. kung sakali matayo eh nasa ma magusot malalim na problema malulusutan din natin ito. Lahat na ito. Kasi yung bacteria na yan, da, lumilipas yan. Lumilipas yan. Kaya dahan ang, ang nararamdamat ko, naparamdam sa akin, dahan-dahan yan. Kaya lang, huwag niyong pababayaan ang hindi mag-ingat. Mag-iingat kayo doon sa, sa pakikipag-ano sa mga tao. Hindi masama ang mag-face mask. Uh, hindi masama ang lagi kayong bagong paligo, alinisin ninyo lahat yung kapaligiran, lagi kayong magdarasal sa Panginoon, may kanya-kanya tayong kanya -ta tinanguan sa magandang buhay at laging malamig ang inyong isip at huwag kayo basta-basta nagagalit. Kung kayo may may mga problema sa mga kapitbahay ninyo o kalapit, pwede kayong magsalita ng malumanay na imaiintindihan pa. Kaya kung sakali man ang mother pa rin na ito ay eh, nagbibigay ng munting paliwanag sa mga tao, maganda ito sa istorya ng buhay sa mamaymayang Pilipino. Kaya ang masasabi ko sa inyo ha, sa muling pagkikita natin, God bless to everybody, pagmamahal ng Diyos sa tao. Uh, kung masama sa inyo, huwag niyong gagawin sa kapwa nyo O maraming salamat at magandang tanghali sa lahat ng aking naabot na inilalapit kong pilit ang aking sarili. Kahit kayo ay malayo, inilalapit kong pilit ang aking sarili sa inyo. Kaya ako ay tumayo dito sa pamamagitan ng ipinagkaloob sa akin ng Panginoon. Heto, nagmamahala ko sa inyo. Bye-bye to everybody.